Aloha! Good morning everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng aking mga kapatid dyan sa YT family. So andito na naman si Mr. Chudoro Alas. Welcome to my vlog, kapatid. So andito ako ngayon sa isang sasakyan ng trailer kapatid. So ito chine-check ko ngayon yung display board niya kasi yung oil pressure hindi gumagana. So hindi ko inisa-isa ko yung wiring niya, itong display board ng sasakyan. Ayan po. Ang hindi gumagana dito itong oil pressure ito. Yung oil pressure po ang hindi gumagana. So dati ito pinalitan ko po ng dashboard. So pagka ganun pa rin, kailangan mapalitan yung dashboard na to. So yan ang ano ko ngayon ginagawa. Yan ang dashboard po. So andito yung guide niya na diagram. Dito nakikita ko yung ano. Oh, sige, okay. Saglit lang kasi may tumatawag. Ayun, dumating yung isang driver. Complete sa sakyan, ayaw daw umistart. So yan ang trabaho ko dito. Lahat ng mga sasakyan. So ayan, inutusan ko yung kumuha ng long nose saka tubig. Ayan nagkas-plus na po yung dashboard doon, yung sa fuse board doon. Tawag na yung PM. So ito yung pan-check ko ng So yan mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. At ito talaga ang daily na ginagawa ni Mr. Sidoro Alas dito sa Kuwait po ako ngayon. So yan, yung mga OFW dyan, kailangan yung magsikap at mag-ipon. Nahin nyo yung sarili nyo para pag uwi nyo meron kayong mga uwi. Okay, mag-ipon. Maraming salamat, bye bye. Kaya pala kung sino yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na mga kapatid. Don't forget to click the notification bell and share. Okay, shoutout na lang dyan sa lahat ng mga kapatid natin dyan sa ating YT family. So ito na lang i-mention lahat at alam ko nandyan kayo palagi. Kung wala kayo, wala din si Mr. Sidoro. Ayan yung kasama ko, pugi kong kasama, very handsome and very active person. There's too much girlfriend here in Kuwait. So much girlfriend, you know, girlfriend, but nobody come with him, with him girlfriend. They don't have money, not enough, so that's why now girlfriend stop. Okay, thank you so much. And one of my friends coming now. Advance happy Valentine's. This dress is good. Happy colors, sir. Happy colors. Colors, So thank you so much at hanggang dito na lang ako. Bye bye.